Hi everyone! Welcome back to Nice to Sew channel. This is a continuation of how to sew a pajama blouse. Last time, I showed you how to stay stitch and sew darts and joining the shoulder of blouse using French seam. Ngayon naman, it's time to attach the collar. Here's how to do it. So after you cut and trace the marking of collar, kailangan lagyan ng interfacing. Ano ba yung interfacing? Ito yung nagbibigay ng body o nagpapatigas dun sa part ng garment gaya ng collar. Ito yung pelon. Isa sa non-woven interfacing at iba-iba ang kapal nito at ito yung pinakamanipis. Nabibili to sa market ng per yard. One side ng pelon na to is coated. Gaya ng makikita nyo, yung makintab na yan yung fusible o ito yung dumidikit sa fabric kapag pinalansya natin. Okay, so gugupit tayo para sa collar. Okay, so carbon paper itong nasa ilalim at ititrace ko itong collar nang hindi kasama itong seam allowance. Inline ko to dito. Hindi na sinasama yung seam allowance para hindi mangapal yung collar. Okay, so na-trace na natin, kaya gugupitin natin to. Isang piraso lang ang ginugupit ko kasi isang side lang ng collar ang lalagyan nito at yun ay ang lower collar. Okay, so lalagyan na natin tong interfacing. Itong makintab na part na ito, lalagyan natin sa wrong side ng collar. Then, press it. So as you can see, dumikit na siya sa fabric. And now, place the two pieces of collar right side to right side. Ito yung part na ikinakabit sa neckline, kaya ang tatahiin ko lang ngayon yung three sides ng collar. So tiyakin nyo lang dito sa part na to na mag-back stitch kayo. And then, bago dumating dun sa collar point, liitan nyo yung stitch length. Tapos, baba nyo yung karayom dun sa mismong collar point or yung corner. Yan, needle down. Then, taas natin itong presser foot and then turn the collar on the other side. Then, stitch ng about 1/2 inch. Then, balik mo sa dating stitch length. Pinapaliit ang tahe sa part na yon para mapalakas iyon. Kasi mamaya, babatakin natin yung corner ng collar. So here, just do the same thing on the other side of this collar. Baba ang karayom sa corner, taas ang presser foot, and then turn. So this is how the corner looks like. Okay, then gugupitin natin sa kalahati ang isa sa mga seam allowance. Isa lang ha. Dito din, bawasan natin yung seam allowance. Okay, so ganito yung mangyayari. Mas maliit yung allowance ng isa. Ang process na to, tinatawag na grading. Ang purpose, bawasan yung kapal. Then, gupitin itong part na ito diagonally para mamaya makuha natin tong collar point ng maganda. Then, tuloy ko lang bawasan itong isa sa seam allowance. So, in here, fold natin ito palikod. Then, hawakan mabuti. And then, ikot natin. So, gamit ko ang pin to get this collar point. Ingat lang sa pagbatak dito sa corner na to. Yan, konti pa. Okay, yan na. Okay, so ganun lang din ang gagawin sa kabilang collar point.
Now here, this is the lower collar and this is the upper collar. We're going to make a stay stitch on this upper collar. Okay, pinalansya ko yung allowance papunta sa interfacing. Then, plansyahin yung mabuti itong collar. Make sure na tong lower collar ay hindi makikita sa side na to. Okay, so dito natin ikakabit ang collar sa neckline na ito. But before that, make sure na merong interfacing itong lapel part ng iyong blouse. Ito yung 7 cm fold dun sa pattern na ginawa natin. And then, hindi kasama yung allowance sa interfacing. Okay, so tahian ko muna itong part na ito as preparation bago natin ikabit yung collar para malinis itong part na ito kasi nga hindi tayo gagamit ng edging machine. Pero kung meron kayong edging machine sa bahay, di yun ang gagamitin nyo dito. So, ipofold ko tong part na to and then tatahian ko ulit. As you can see, ito yung ginawa nating stay stitching from the previous video. And ngayon, mag-clip tayo dito sa seam allowance ng curve part ng neckline. Ingatan nyo lang na huwag sumobra yung gupit dun sa stay stitch. So, ang purpose ng clipping ay para maibuka itong curve part na ito para mag-fit dito sa straight collar na to. So now, kakabit na natin ito. Itong under collar ay ilalagay natin sa right side ng back of the garment. So tatapat lang natin yung notch nito dito sa notch nito. So this is the upper and this is the lower. Natatanda natin yung lower, yung merong interfacing or yung pelon. Sorry. Ang nilalagyan ko lang ng pin, itong under collar and the body. Pagdating dito, sa part na to, itong shoulder seam, papunta na lang sa back. Then, lagyan ng pin. So, lalagyan din natin yung kabilang side. Ito ring isang shoulder seam, papunta rin to sa back. Okay, so tatahian na natin ito sa machine. Make sure na walang naiipit dito sa ilalim. At pantay itong edges ng allowance. Titigil kayo paminsan-minsan to check kung may naiipit dito sa ilalim. I'm checking the shoulder seam on this part if it is flat.
Sa part ng shoulder, chine-check ko kung yung allowance ay papunta dun sa back. Okay, so check lang natin kung walang pucker. Pucker ang tawag dun sa kulubot or yung small fold. So, okay naman, kaya fold na natin tong lapel. Pin ko muna itong dulo ng collar, then ito yung lapel. Itong collar, masasandwich siya dito sa lapel at sa front. Let's pin this. Then, tatahian natin tong part na to. Mula lang dyan, kung hanggang saan lang to, yung end nitong lapel. So, doon lang natin siya ilalak. And then, ganun din ang gagawin natin sa kabilang side. So, tatahian natin tong dalawa na to. Hanggang dito lang. And then, dito din sa kabila. Okay. Make sure to lock stitch at the end of the lapel. So, as you can see, kikita to no? So, tatanggalin natin tong part na to. So, tanggalin natin. Para hindi siya makikita. And then, gugupit tayo. So, gugupit tayo dito. Kung hanggang saan tong lapel. So, clip ang tawag dito. 3 layers ng seam allowance ang ginupit ko dito. Turn din natin tong isa. So, clip here right up to this end of the lapel. Okay, so these are the shoulders, the lapel, and itong part na ito, we're going to close this. Okay, so itong allowance na ito ay ipapasok pa loob ng collar para completely ay ma-enclose natin ito sa collar. So, as you can see, lapat na lapat siya, no? Flat and smooth. Pwede mo itong i-basting kung komportable ka na gawin yun. Okay, so check natin sa likod. Okay naman. Then, tatahiin na natin to sa machine. Okay, so dito ako magsisimula magtahi. And tatahi ako ng very close sa folded edge nitong upper collar. And I will be very careful in doing this stitching.
So, kung hanggang saan lang yung collar, hanggang dun lang ako tumahid. Okay, we're done. Let's check if everything is okay and if there are no puckers or yung kulubot o small fold. And then, check nyo rin if yung magkabilang collar and yung lapel ay magkapantay. Okay, let's roll this collar like this and itong lapel ayusin lang natin and it will look like this. Pero baka maitanong mo kung pwede bang walang interfacing sa collar at lapel. Pwede naman. Actually, nakagawa na nga ako ng walang interfacing but look at it. Malambot siya sa collar at lapel unlike dun sa nagawa natin ngayon. Okay, so I hope you get something on this video and please follow me on the next one. If you are new on my channel, please subscribe and thank you again for watching.